140 over 70. Ay siyam. Dito ko. Dito. Ayan ito. Ayan. Ayan. Bukta mo na. Lulok mo. Sagad mo yan. Hindi. Hindi kayo dito. Hindi. Kaya dito kami. O, sagad mo yan. Sagad mo. Sige. Sagad. Sige pa. Sige pa. 1. Sige. 2. Sige. Sagad na eh. Sige. 4. Sige. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh. Ayos ba? Sige, tulog may sagad mo. Tulog ka sagad. Tulog. Sige, tulog. Tulog. Sige, tulog. Sige, tulog. Sige, sagad. Sige. Ay, sagad na yung mo. Sige. Sige. Ayan. Kanya-kanya. Yan. Kaya pa. Bagal ka? Ha? Bagal ka? Oo. Ano ako pa? Agad yun eh. Ayos siya. Ayos siya. Ganyan ba? Agad mo ito. Yan. Ito, agad mo lang. Wow. O, tara, ganyan. Sige pa. Binti na ka, kaya matilalang ta kanina. Sige po. Kaya pa kasagad, sige. Sige. 1, sige. Sige, yan. Yan. Sige. So guys, magpalakas ito ng lower limb. Lower back. Para gumantain yung lakad ni Kuya Mario Gutierrez. Yan. Yeah. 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 Oops. Ayo. Hinga malalim. Ganyan guys mo. Sige. Yan. Metong. Yan. Sige. Nakalalim mo. Yan. Sige. Oops. Position. Back. Diretso mo ang tao mo. Diretso mo ang tao mo. Yung bilis mo kami. Diretso ang tao. Hindi ka na. Relax ka mo. Meron. Sige. 1. Okay. 2. Tuto ko. Ikatawa mo diretso. Yan. Oras ka ba? Tulong ba? Tagal ka. Gusto ka ba? Pwede naman batak-batakan ka niyan eh. Wow! Wala ka lang eh. Kung ngayon ba, lumakad ka na eh. Bakit wala ka naman yan? Oh. Oh. Tapos, manyang ka. Oh, sige ka. Simula kita. Diretso na katawag mo. Relax. Pwede ka. Okay. Yan. Oops. Tumba ka. Ang nagdana naman din eh. Ay. Hawanan ka.
Benta na mo. Yan. Ali! Sumakan yan. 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 O, balik mo. Balas mo eh. Yan, lagi ka. Nagyo. Doing. Pati. Yan. Yan ang rapal. Yan. Kalalim mo. Yan. O. Pag lima na. O, lawante na yan. Kalalim mo. Balas mo sa sarili mo. Okay. Okay. Oh, yan. Yan. Ito pala din. Okay. Yan. Eh, dito ka doon. O, kalalim mo yan. Kalalim mo. Wala pala sa'yo. O. O. Yan. Okay, gini. Ito bakit? Bob, gini. Yan. O, gini ka niyan. Gini ka. Okay. Yan, nasama yan. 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 Ulok. Shit. Ulok, di. 20. Di, ulok. 1. 2. Di, sabi. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hop! Kailangan naman. Harap eh. Alak na. Akme. Pagya. Yan. Namay itong. Yan ha. Pagya. Yan. Sige, marching. Sige. Yan. Sige. Sige. Eh, ako itong ba? May pakatibili mo. Lawag mo, harap niya. Yan. Eh. O, look. Susun. Yan. Pagkawalan mo. Ay, pagkawalan mo. Yan, sige, susun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Halt! Oh. Ito. Kailan ka pa? Ayos ka mo. Tapos na ka. Ha? Huwag yung ganyan. Huwag mo ka dito. Huwag mo kanyan eh. Hindi mo kong skwenta. Dito ka. Huwag mo. Eh. Pesa min. Dito ka. 1, sige. Sige, skwenta. 1. Bilang ka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bilang ko pa. Bilang pa. Pulo. Sige. 1, 2, 3, 4, Papatibid ito yung again, ang mga ipak niya at tulong sa pagganda ng paglakad ni Kuya Mario kasi stack up yung kanyang pa sa stroke patients. 10, Magistama ka. Relax. Hindi pa? Sige pa. Sige, pulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Magistama ka. Sige. Magistama ka. Paglalabak. Paglalabak. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Relax. Relax na. Durot. 1, 2, 3. Durot. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Relax. Ano na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Sama. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 1, 2, yeah, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Relax. Laro. Laro. Ma, sandali laro. Laro. Lahat ng laro. Lahat ng gawa. Kapag At saka na, sige naman. Gusto pa lang. Close open. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. pupurang tamang sigurado ng mga Yan ang kubumbok. Cuy, bumbok. Karami po yan. Hindi ko rin mga marcha eh. Matutumpakot eh. minta mo rin yan. Wah. Bumbukan. Cuy, bumbok ba? Tira, ini. Sebab. Cuy, na dito. Hindi, sa kaya Titinggalan po, balancing niya. Masabi din nga lang mo, ipa-therapy. yun, malambat na akong paanan. Mga Malambat na akong hindi na ang taong mahal. hindi ka mo alibisa. Bakit? Kaya itong kumain talagang kaya na ako bisa. Papatay na ako talaga. Oo, kaya ako liwa ko. Balo may biyasa mo. Diba? Balo ko ang galing. Balo may biyasa mo. Kung biyasa mo.
Di ba? Lalo kitang may bibiyato ang pumang bibiyato mo. Depresya. Sukot mo. Sa kalad mo, parang ka eh. Oo, makanya ko. Kapag ay Biasa-biasa pa rin. gamatan ko ng bengis to. Biasa-biasa. Opo. Ya ba? Kasi at least nga, di ba, lumuni biasa talaga. Yung talagang gustong test. Di ba? Kung talagang di ba, mag-therapy. Ya, di ko alam siya. Pero, matching na ba, Dati, Apak mo, maganon ka rin ko. Ugto, agitan ko na yan. usap ko, pachi, mapalipap na kadun ba Naman itong mapari na, tuna akong ko. Kasi po, bota mahipis na kanok na. Siyempre, alam din yung buntag ng sitwasyon, di ba? Ayos ba? O, tiyo ba naman? Tiyo ba? Tiyo ba lang yan? Oo. Okay. Tapakan tayo ba? Kunti lang yun, pangalo, pangapat. O, pangaluya pa, alam mo. Yung pondo mo, gayang bernes na eh. At least, makapondo mo, di ba eh? Makapondo yun. Basta yung Pasko ba? At yung tiyak na magaling mo sa isa, di ba? Duro sa pamaglakad mo, May kasabi ng masalit eh. Arap, upo mo muna, balo ko na nga. Mulay isa na. Siyempre, lalo pag ako, di ba? Kung hindi na mapalo ko nga ng hanggang nga. Kaya yun muna. Kaya yan ko. Basta yung kaya kami misip sa akin. Kasi ikaw mo, relax ka mo, kaya kasi pas ganun da, tapos mimisip ka yan. Relax ka mo, nakamaya kami mo ha? Papunan mo yung wedding na yan, dating mo niya. Dating mo di ba mo kaya bang nala? Atin mo na mas dating manibaw. Pero kaya kung tayo ni mother, hindi nagluto. Payaan ka pala. Ano lang manyaman niya, abaw, ganabi ang magluto. Malalang ba yun? Tembok po? Check ko itong marching mo. Bisa ka lang kanya, bisa kayo. Karena dua mata dalam nanti pa rin. Tinakanong gano'n kaya ng subject. Di magawa ka dyan. Hindi ko rin. Ang susulako. Susula ko ano na. Puro yung kaya dito. Kaya kang makakatawa na akong laro na. Kaya nung naman lang kaya. Pati pa payo na. Invite na. Wala po. Invite na. Kung tininaw mo pa rin yan, dyan mo, muna ako at Ay, mamaya. anak ko muna, anak ko, bisa putang Ano ba? karin na rin. Pero maliit siya, Maliit ko. maliit pa rin siya. Oo, maliit ko. Babay ka mo.
Hindi lang kailangan kong bilangan. Magkita natin. Para kahit ang para Merienda. tungkol ng benya. Ang magiging yung mga sementer, sila, Sarami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Ganun. Tumbok, pulot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Taras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buntok, gamos. Buntok, buntok, gamos ka buntok. Yan. Yan. Main na bun. Oh, ken. Ini kalam ini. Braso. Sigo. Baba, kalam mo. Yan. Pakai mo semuanya. Kenny. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Untuk. Kenny. Dami. Bukan. Sige. Diretso. Diretso mo. Diretso mo. Asya? Ito nilulog mo. Masarap. Bawa. Pinapunta ka rin. Pinapunta na mo. Okay na kang makipweng. Hindi niya kasabi ang bumbrong. Peace. Okay. Kumusta? Ikaw,
Ganyan nang tayo ay lumipit. Diba? Tandang matanda rin pa pagkayo. Diba? Tingnan kita. Habang wala ka na. Oh, diba? Musta ka? Siyempre yun. Nunong niya kami ang ba? Pinagawa, diba? Diba? Sige, baba, baba. Baba ka rin, baba. Yan yung una may maestro. Diba? Hey, baba. May pama na yung mga maestro. Hey! Buti tayo, kapanit yan ya. Loko pa. Yan yung ba? Sulit lang pa. Ha? Oh. Sasabihin ko eh. Ne? Natin makasabihin eh. Oh. Oh. Ilan mo yan? Oh. Oh. Dati po, sasabihin eh. Hindi pa yan eh. Guys, ngayon po ay October 30. This is our third session therapy kay Kong Mario Gutierrez. Dito po sa sentro, ang dating Arayat, Pampanga. Takot ang laman. Takot ang... Hindi sana siya kabulpog na ba? Wala natin pangalim naman eh. Ne? Hindi makakain naman eh. Kasi ba?
ini sila kapag. Sipa! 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 Ha? Ini may stroke. Ne? Iwanan. Iwanan yung may stroke. Kung May gano'n. pinto ka ba? Muli na ano? Iwanan na. Kaya pati buntong manitugan. Pintahe stress. Hindi. Buti ko na yung kapigil niya. Sila na. Bukan bulan. Macam. Macam ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wah, baik na. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sama ka, 8, 9, 10. Jangan latih dyan. Jangan latih dyan. Lagi niya. May maranasin eh. Dinugabak para kamas yan na. Nanti niya pamagam siya eh. Pinalas din. Kita muna sih. Nangga pang palagpan eh. Ini akan muna si Bak. Ayun niya. Lucu nih. Training ulam, baka dapat pangalasi. Kita kan ulam. Ang gulay Bak. Kami kaya gulay na yan. Ang gulay. Ano kami sa boss? Nanaga ng Adam. Malapit yung galing ni. Yakin, malimut kayo. Hindi kayo nagtitis ko na yung kapos. Wah, teka. Ano nga po pwede daw mo makakabatak pa yan. Bakit? Kaya hindi. Kaya pa mangyari, tama sukal kayo. Bakit lang? Maobra ka na. Makahobra. Tama sa kuturang kundukon. Abing talagang pataya ng wet, nakakalimutin. Yan. Sabi niya. Kaya na yung alas 9 din, tapos pa mo yung siya. Kailangan yun. Ngasih sayang, sayang. Wah. Kung may good rock, wala na may wala yung salamin, may balagay kaya tayo, ibig kayo ng tingaba. Kaya niya tayo, at may po ng katanasin na ako. Nari na, uli na yung itura yung cemetery. Buka. Yang gawa tak na. Yan ito kaya mo yan. Yan mo yan. Oo, yan mo. Yes. Isa yung makakahit ka, kaya nang nakulo, isa makakahit. Makalagyan ka, patinsab mo, patinan, iniyala. Dati na eh, sa metong. Isa sino mo isang pagpapit. Hindi dapat eh. Isa, wala. Hindi nga magkirasi, wala kang pagpapinsab. Sabi pag sinabi, ka na siya. Wait, ano yun? Open na. Lakas niya pa. Tama niya pa. Mag-over. May pag-obra ni. Bulan eh. Dapat pag-obra mo yun eh. Sige, stack up eh. Ganyan. Pero may lakad-lakad na kete, kaladayo ako yun. Wah, kalalaw to siya. Diba? Kamu, marinig ka ng daraw. Ito yung mga nasir ka ko. Saan yung tao? Siya masaya siya na ba? Tangan ka niya ba? Pinipig mo eh.
Oh, yan. Ay, pag matching na, kita ko bago maging tugkaw. May kaya pa ka niya, may tuknan niya. Wala yung panuto. Sino? Kaya ang ganyan Jeremy. Yan ka na ano ba? Diretso yun eh. Wala kaming pakain kasi papadalan din na. Kasi padala lang eh. Padala ka na maya kasi tutok lang. Wala na pasyente ko ba? Mamaya na pati ba po talay? Miss ka yun. Kasi dar. Kasi tinamay na eh. Wala mo eh. Diba? Sayang. Nung pagkalaya, tayo bayad. Diba? Sige naman ito. Pagod, ay naman pamatang kasi ito kayo magyan. Kaya kasi kan parang ito, ingatan niya, mag-isa lang ang pera mo. Tigre! Tete, baka naman oreta kaya po. Saka ang pasyugse ka kaya tanda sa akin nga rin. Saka pag po practice yan, ay payari ka maputin. Dalawa dyan kang dark, ikaw mag-gym. Ano niya katawan? Pero na yan, nahana naman yan. Lahat yun. Ikaw mag-gym na yan. Ito na nga naman yan dyan. Lati ka! Mukha niya po yun. Kaya po, dire-diretso si stock ako yun. Puta ka lang meron nga yung baba, tsaka magsisi. Wala na. Diba? Wala, isang daw na nung kayo, discard ba pero. O, sa kayo na lang. O, na, istalyo pa. Istalyo pa. Kaya kung yung pera mo, yan mo rin eh. Pati si Baba, gagaling yung Baba. Alam pati yung weekly. Kaya tinitipikan, ang gaya. Kaya yun, may post niya hanapin. At yung may lakuan niyo, masarap, magsahay ko. Ang bigyan nila ako. Wala lang po natin eh. Ayun ako kami. Diyos ko mo, si Baba. Kung video nga eh. Nakachamba niya pa. Diba? Basyarin nga eh. Bumukakas niya. Kaya babuyan. Advance. Kaya. Hindi po ko rin, di ba? Na. Ngayon ko sinuko ba? Pero kaya lang. Hindi na yung kaya ng kaya.
Nalago nila ako ito, kakain na kami ng bagya, oh. Ako na naman. Dati ko lakad nito, di ba? Hindi, kailangan magkakapit ang kilo na mas kaya mo mas. Dapin pa ang store na.